ay nakatisan ka niya. Ay! Kaya nagtigan! Mga kagamba, magandang araw sa inyo. Andito si Espren DJ. Yan, mga kagamba. At suportahan natin tong channel, tong dalawa na ito. Nakaraan, nandito rin sila. So, binalikan ako, hindi nila matiis. Yes. Ngayon, nakakapagsalita na ngayon. Nag-aral daw sila dyan sa may sa international school. Dito lang sa Taguig din yan. Yan, mga kagamba. Ngayong araw, magpapalaban kami ulit. Kabilaan yung kalaban ko, wala si Happy Man, walang tagapagtanggol. Wala. Wala. Wala ang ating masiyahing kasama. Oo. Baka mag-walkout na naman pag di na shoutout. Ayan. Okay. So mga kagamba, apay na tayo. Okay, fight na. DJ, Ice-Friend, and DNG. Yan, mga ka-Ice-Friend. Salamat sa support. Yan, mga kagamba. Mga ka-Ice-Friend. Ang tawag doon. First fight natin. Mga kagamba, mga ka-Ice-Friend. So, Asan na ba yun? Pagkakala ko muna. Ito muna. First fight natin. Yan, ayun. Itong unang laban namin, ito sa akin, medyo partida, malaki talaga to pero kulangan. Oo, malaki pero kulang. Kulang ng isang paa sa harap. Ayan. Dito tayo. Oo, ayan. Asan na? Ayun. Yan. Dito pala. Ayan. Sisinga muna tayo. Excuse me po. Excuse me po. Pak. Excuse me po. Excuse me po. Ayan. Sinisip mo na si Tatay Mendo kasi Yan. So, napuyat eh. Ayan. Okay. mukhang maganda Ayan. laban pa. Yung kanya, ayan. Kompleto naman yan. Nazareno. Kompleto. Nazareno. Tawag nila Nazareno. Kasi kulay maroon siya. Ito naman, GWD. Yan. So, sampa na natin yan. Ayan. Sige. Para makita natin yung alright. Ayan. fight nila kung maganda ba. Pwede. Yun. Uy, Uy, nakuha yung paa kaagad. Nakuha yung paa kaagad. Uy, Nakuha niya yung paa. Ayan, ayan, kanina ba yung lalaman? Nakuha Uy, niya. sa atin. Ay, nagbibirutan. Ang ganda ng laban. Ganda ng laban. Ganda ng laban. Palitan sa akin. Naku, nadali yung akin. Yun. Yes, friend. Napakaganda na nangyari na yun. Bumagat. Bumagsak yun sa atin, yes, friend. Nakagat kano ko ka. Sabay ka. Bumagsak yun sa atin, yes, friend. Pero ang galing nila. Ang ganda ng Ang pinakita ganda ng nila. laban. Ang ganda. Huwag ka magagat. Kumbaga tayo ano ba yan? 9 Gs ba o 8 Gs? Ano yan? 9 Gs kasi kulang ang paa. Oo. Kulang ang paa. Kulang no? paa. Kulang paa. Ayan, no? Nagsakmalan. Pero walang umayaw. Walang umayaw. Naku, mukhang nga ayaw si Putol, 9 Gs S friend. So ano yun? 9 yung isa 9 yung paa. Yung isa 10 yung paa. Sobra-sobra. Pero ang ganda nun Ang ganda nung pinakita nilang laban. Parang Ayan pa yata. Medyo bumigay na yung Black Nazareth. Pero malakas pa no tay. Malakas pa sila parehas. Uy. Tingnan natin kung puro. Yan na naman. Nalaglag. Baliktad na. Nag-comeback yung kanila. Nag-comeback. Parang comeback ni Idol Choi. Pumipit pa. Tumakbo yung akin. Sugod matapos sa ating Maroon. Maroon 5. Maroon 5. Okay, so tingnan natin. Ang ganda laban. Palitan na. Umayaw na si Putol. Nagpatihulog na. Nagulat. Uy! Magaling ka parehas. Ang ganda. Uy, tumakbo naman. Uy! Magaling yung boss. Hindi natin malaman sino talaga yung mananalo dito Nagpapalitan na sila. Bumigay na si Putol. Ay, mga kagamba, si Putol parang nasaktan nanghina siya. Ininda niya. Yan. Harapan Yan, patalikuran mo na si Nazareno. Ayun, Pumapalag pa si Putol. Pumapalag talaga.
Ayun, ayun. Ang galing. Mahusay, parehas mahusay talaga. Oo, kakagat na naman si... Parang nakumamang yung malaki. Ante, kulang ng payan Wala eh. lang pa. Ayun, ayun, oh. Oo, wala, bumigay na ito. Hindi niya masakmal si Putol. Oo, laki kasi. Oo, ayan o, lumalaban si Putol eh. Pero Oo. inaabangan, inaabangan tayo. Tatapang din to si, kaso lang hindi niya maabot eh. Nag-aalangan siya kasi kanina nadali siya. Oo, eh. nadali. Nadali siya kanina. Wala na, talo Pero tayo ano, mga kamba. Umurong, parang umuurong na siya. Bumigay na siya. Bumigay na si Putol. Oo, nakagat na yung stick oh. Salbahe ah. Salbahe. Muntik mabali yung stick. Oo. Gamba, salbahe yung kanya ah. Yun, no? Ayan. Talikuran na. Wala na. So declare na natin ito mga gamba. Talo tayo, ayan oh. Talo si Putol. Mahabol pa si... Ayan. Silid mo na yan. Tago muna natin. So nakachamba tayo kay tatay. Oo, nakachamba natin sa tatay. Si tatay ngayon, no? Kahit Putol, lumaban. Oo. Napakagaling din ang gagamba ni tatay. Putol yun ha, kulang na isang So, pa, pero... second fight natin. Sa unahan pa. Unahan ba yun? Unahan. Ito, dilawan to. Na pula ang pata. Yan. Ayan, energy drink na tayo ngayon. Ay, Hindi na sinag na bigas. Salamat Ayan. sa pag-energy Salamat. ni tatay Sabi Nino. may ano rito. Asa hindi kami makainom eh. Oh. Hindi, ayun, inom na sana ako eh. Asa mo ginawa sa dulo? Dito? Tatay, yan. Ito yan. Ayan. Ayan. Ito, pakilala ko naman yung sa akin muna. So, dilawan to, namin pagka mapula yung pata niya. So, yan. Ito naman yung akin mga kagamba, medyo bulto konti pero kamukha. Makamukha. Pero mabilis siya lumakad oh. Saka bulto. Ayan. Medyo bulto konti. Okay, sige. Testingin na natin yan. Sina natin itong kabilis nito, parang kidlat. Oo, ayan oh. Ang bilis niyang Bilis ah. makarating sa dulo. Oh. Sabi nga ni Idol Happy Man, pampanran daw yung mga... Ayan na, tumatayo pa. Parang... Oh, inapol niya. Aba. Nalaglag yung atin. Pero wala, parang ano lang. Ano lang, nalaglag lang. Naputulan lang ng sapot. Lang ng sapot. Nako, nadali. Aba. Mas maano sila parehas ha? Oo. Agresibo parehas. Ayan, para sila maliliksi. Ayan, yan. Wala. Ayun. Bumibitaw. Yung kay Sprint, tumatalon na. Oo. Ayun, hindi niya magalit. Inaabot siya, inaabot. Ayun, kagamba. Dinali niya. Nadali niya sa... Bumagal yung akin. Oo, pero nararamdaman ko bibilutin na yung amin. Bumagal yung akin, no? Pero may tama rin na kasi yung mga Wala si Happy Man. May tama to. Wala si Happy Man. Ayan, no? Ayun, nakatisan tong akin, no? Bumagal, no? Tingnan natin kung... Ay, kung makakapalag pa. Oo, wala. Tulak-tulakan na lang nangyayari pero nito. pag isa pa... Ayun. Wala. Sumapalag pa rin siya. Wala, na-stroke yung akin. Kumayaw na yung akin. Natulala yung akin. Nakagat siya, Ang galing. Mahusay. Wala tong akin, malakas pa yung kaya ka-spray, no? Ang gagaling po ng gagamba natin ngayon, no? Ang ganda ng laban, no? Pinapakita nila yung magandang laban. Pakita sila ng magandang laro Nakaka- para masiyahan yung mga viewers natin. Enjoy. Wala, Siyempre, Medyo yun, okay pa yung akin, Pero tayo Lumakas siya, talaga. lumakas siya. pa. Gusto Uy, niya uy, pigit uy. ba? Nagkambak yung kanila. Pero hindi yata pinitik yun, tayo. Parang nalaglag lang. Hindi, balance na siya kasi lasing na siya eh. Lasing na siya doon sa Lasing binom na, ng lasing kalaban, no? Tingnan mo, grogi na, oh. Oo. Ayan, nagagamit Ayaw yata. na lumakad tong akin, no? Nag-aantay na lang parang Lapit ka na, hinihingal namamanhid yung katawan. Ayun, bibitaw na. Oo, medyo umiiwas na yung akin. Medyo... Umiiwas na. Mukha yatang matatalo pa yata ako. Sa huling tuka, baka hindi pa tumuka itong akin. Ayun lang. Ayan. Mag-harap mga kagamat. Tignan natin. Oy. Ay, umayaw yung akin. Umayaw. Ay, mukhang napagod sila tayo. Napagod na Ano sa siya? bahay. Hindi, may iniinda siyang sakit. Oo. Nadali siya. Tignan mo.
pipila-pilang ton. Oo, nabitawan din niya kasi kanina kaya... Oh, yung nagsakmalan Oo. sila pares na nagkagatan. Doon niya ano eh. Hinitanan Doon. niya ron. Oh, ayan oh. Kita mo, pipila-pilang Pero ton na siya. oh. yung paanong sa amin... Ah, sa tay, dibdib balik- pala oh. Sa dibdib. Nasa dibdib, ang tama niya. Dibdib ang tama nung akin. Kami, Kumbaga, tay, napusuan. likod, oh. Hindi Oo. na nakaano yung paa. Oo. Ayan, Sa ayan, ayan. dibdib. Ayan na. Oo, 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 oo. Kaya parang pinagdaan nila lang. Pero Pero malakas may na pa. rin tong ano natin, no? Oo. Konti. Parang hindi rin siya makaano eh. Oo, oo, oo. Umiiwas na yung akin. Parang Oh, yan, nakawala. nahabol niya, oh. Nahabol niya. Oh. Ay, makakagamba. Tignan niyo mabuti. Yan, makita natin. Oo. Oh, Ay, oho. yun, Ayan, yun, bumitaw siya. Umayaw siya. Oh, oho. Yun, Oh, huwag kakagat sa akin, huwag kakagat. Oo, shoutout muna sa ano kay Gerald Ikami. Yun, sabi Yan, niya. habang ano si Mark Gibbon, yan. Si Kajayan Cyron Chavez, Uy, kagaya. si Henry Paterno. Yan, mga kagamba at saka si Cadmel Magallanes. Yan, sino ba yung ka-friend? Ano ba yung Ayun, si shoutout lang yun kay Idol Bansay tsaka kay Sir Jexter ng Bicol. Yun. Yun. Ayan, Sa inyo. tuloy ang saya. Pakita natin Okay. ulit. Tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Ayan, oh. Fight. Aba, nagpatihulog ng akin. Ayan na, oh. So, yun, Yun! Uy, Uy, uy. nagbibigayan pa. Wala. Nagbibigayan pa. Lumalaban pa rin tong sa'yo. Wala pa rin may declare na talo. Pero talo kami sa laglag eh, kasi kanina pa. Yung kanina, ano? Marami Ah. nang laglag yun sa amin. Wala nga lang nasasakmal. Ay, ay, ay. Ayun, naglag naman yung akin ngayon. So, talagang ano, no? Hindi, hilang-hina na talaga Oo, siya. nangina. Kasi sa Ah. dibdib ang ano So eh. ito, last na ito. Yan, okay na. Okay na yun? Oo, masyado nang mahina. Okay, sige. Yun mga kagamba, laglag yung kanila, laglag yung akin, walang talo. Walang panalo. Parehas na laglag. Tabla, tay. Tabla. Tabla mo natin yun kasi parehas una lalaglag, tapos nalaglag, tapos nalaglag ulit. So, Ayan, nag-upgrade na si Tatay Minto. Ayan, oh. Hindi na sinangag na bigas to ha. Energy na. Ayun, salamat ha, salamat tay. Palaging Oh, ito. Sana. tanggap. May isa pa kami laban mga kagamba. Testing natin to ngayon. Ayan. Itong medyo pula rin ang pata. Yan, tapos. Maabo-abo. Ayan, ito mga kagamba para kay pasayahin. Yan. Ayan, bulik tong akin, bulik. Ayan, Ayan. bulik pro. Bulik pro. Bulik Ayan. pro. Bulik pro Bulik siya. pro. Tatablang kaya yan tay? Kahit ako naman tong sa pro. akin, no? Ay, tingnan natin kung Ayan. madadali. So, para siyang maabo na pula ang pata. Ayan. Sige, sige. So, testing Ayan, natin. sige na. Isalang mo na. Uy, Salo siya, mabilis, mabilis sa ha? tubig. yan. Yan na. Yan na. Matayo. Aba, Parang pare silang ano ah. nalaglag ka agad yung akin. Mukhang, Nagtagkalan, nagtagkalan. walang Tumitik, binatbat to. Medyo maliit konti. Mas mahaba yung Ayun. naiulot natin na isa. Oh, Wala. napipitik. Malam niya. Malam Yeah, oh, yan. parang bibitaw agad eh, no? Wala, oh. Pangit yung ganitong laro, pitik-pitik lang. Oo. Hindi naman siya kirapitik. Ah, Wala malakas to tumakbo eh. Baka may kasing size yan dyan tayo. Ah, Subukan natin. Palitan ko Oo, tong akin. palitan natin tayo. Kasi Palitan ko tong akin. Kasi Hindi siya match. Hindi match. pagbakasyonin mo muna yan. Ah. tayo, baka. Hindi, ilagay mo lang muna. Paantayin mo lang yan. Tayo mo na lang siya, ano, tatay. Antayin natin Pantay mo para yan. Kumukuha po muna si tatay ng kamatch. Susundot lang ako rito mga kagamba ha. Mga nakabartolina niya. Yan. Ito, Yan, meron pwede, dito isa. pwede yan. Yan, pwede. Yan. Kumbalik pa yan tayo. Ha? Parehas ba? Parehas? Parehas tayo. Oo. Oho. Nakakatakot to. Ayan na. Uy, Uy, tumahay tumahay pa. pa. Uy, grabe. napiga yung akin ha. Nagkapigan. Napiga yung akin. Piniga ka agad. Pero yun ang magandang laban Magaganda, kasi mga ka-explain. pumipiga. Oo. Ayun, Pero parang wala lang. parang wala sa kanya. Oh. Parang wala lang ah. Kaya lang, nagpatihulog siya eh. Oo. Ano siya eh, bumitaw siya eh. Oo. Yan, sino kaya nakatisan kanina? Ayun, nagpigan. Ayaw mag... Yun, naku! Oh, ayun na! Ganda yung laban tayo. Ayun o! Eh, magagamba, ayan o! Ayun, nagsakmalan sa ilalim o!
Ayan, mga kagamba, oh. Ayan, oh. Ayun, oh. Nagsakmalan sila, oh. Tagal ng Ayan. laban. Ayan. Ayan. Sino bang nakasakmal? Yung akin ba? Yung sa'yo? Yung payat yun sa amin. Payat ba yun sa atin? Nasa naman sa atin? Hindi na maintindihan. Ayan, sa atin itong nasa Malaman. ilalim. Malaman natin mamaya mga kagamba kung Hindi, sa atin nga tayo nasa ano? Saan ba? susundutin ko Ilalim lang. yung sa atin, Espren. Yung Ah? sinakmal. Oo. Nako, Susundutin ko lang. Basang-basa. Tingnan yung mga kagamba. Naitaas na natin. Itaas natin, ha. Ayun po. Ayun. Pati sa dulo ng stick tayo, yung katis, oh. Oh, Oo. may binom. Ayan, mga kagamba. Nadali nung gagamba ko yung Oo, gagamba ganda nila. ng pwestuhan. Oo, kasi Pagbansay. bulik pala yung akin, ano? Oo. Nadali. Ayan, nabilutan. Kaya lang, mahina yung akin na, oh. Ayan, oh. Oo. Oh, natulala na rin siya, oh. Ayan, Nakulaan siya. Doon niya dinali. Mahilig pala ito sa Sa higaan. higaan ang gusto. Oo. Sa higaan gustong dalihin. Ayan, mga kagamba. Ang ganda ng pinakitang laban ng mga kagamba na to. Ito, magandang alagaan to. ah. Oo. Saan ko kaya ilalagay ito na hindi makita ni Happy Man to? Ayan, no? Pag nakakita niya yan, eh. Ah. Ayun, talagang ano. Maganda tong alagaan. Galing. So, 1-1 tayo dito sa content Ah. ni Tatay. Isang tabla ka. Paras magaling. Talagang ang ganda ng mga laban. Ayun, mga kagamba. Ayun. Maganda, walang umurong talaga. Reward, sa laban. reward na niya yun. Reward, Sinilit ko na. reward. Sinilit ko na. Yun, mga kagamba. Ang ganda ng laban. Excuse me po. Excuse me po. Excuse me po. Ayan. By Tatay Memo. Ayan. So, wala na kami sa shout out na. Yung mga ano na lang, general na lahat mga vlogger diyan. Magandang araw sa inyong lahat mga ka-vlogger. Yun lang po. Wala na po kaming babanggitin kasi baka di mabanggit yung iba magtampo. Nagtampo na naman. Bigla mapauwi. So, yun, hanggang doon lang mga kagamba. Marami pong salamat hanggang sa muli.